Hello mga kabsat, sino po nakakaalam kung anong puno po ito? Ang tawag pa nito sa amin ay po, puno ng buwa. Ito po yung namumunga ng kuan, yung ginagamit sa pagnganganga. Pero ito po hindi pa lang kuan, nagsimulang namunga. Medyo maliit pa lang siya. At ito po ay nakakain po sa amin ng inuulam. Yung ubod niya po to. For today's video po is lulutuin natin ito, balik kukunin natin siya. Tulog ka na yata? Tulog ka? Tutulog ha? Ito yung kukunin natin guys. Bali, ito na siya guys. Bali, linisan lang natin siya. Tagalin natin itong mga matitigas.
Tinitigas ng matulas eh. Bale ito guys, malambot na siya. Ito yung makukuha. Ito guys, malambot na, pwede na ito makuha. Guys, malalambot na to. Ito yung pan guys, yung bunga niya ay yung ginagamit nilang yung sa mga nagnganga. Ito guys, ito po yung bunga nila. Kaso hindi naman tayo nagnganga. Halos lahat sila dito sa amin guys nagnganga. Kailangan kasing nakababad sa tubig to guys, kasi mangingitim siya pag hindi siya mababad sa tubig. Pero sa mga nagnganga guys, sayang to, kasi pagka namunga to, may pagkukuhanan sila ng panganga nila. So yun guys, pakuluan lang muna natin. Na siya guys. Pakuluan muna natin siya guys. So yun guys, malapit na naman ang taniman ng palay dito sa amin. Bali sobrang init ngayong araw na to. So yun guys, kumukulo na. Tingnan natin. Ayan lang natin siya guys hanggang lumambot ng konti. Saka natin igisa. Ganda ng kulay niya, puti-puti. So yan guys, pwede na to. Pamuhin na natin. Tapos igigisa na natin. So ito na siya guys, igigisa na lang natin. Ayan guys, igisa na natin. Lagyan natin ng mantika. Bawang.
Sarap to guys, parang ubod din ng inyog. Tapos ang sibuyas. Tapos yung sardinas natin guys, yung stone. Yan guys, lagay na natin to. So ano, tapos lagay na natin yung tubig niya guys, sabaw niya. Yan. Saba. Tama na. Yun lang para malasa. Yan, takpan muna natin. Kawawa naman yung pato. Mag-isa niya lang. Uli lang. Guys, basta lang mo niya. Natin ang magic sarap. Tapos asin. Guys, luto na. Pwede na yan. Tignan nyo guys.